ka, hingi ka? Ha? Gian! Mangi, baka. Ay, be. Matakam. Parang wala kusog. Be, Gian! Pagdali, Gian! Be. Dali ba? Bislita mo, ma. Ay, sama. Bislita kayo. Dalo, hospital eh. Bislita. Gian, tawag yan. Sa lang gitawag tawagan mo ay manubag. Huwag mo dala cellphone ko, gibili ng cellphone. Ambot kay lula ni mo. Huwag mo sabi padungog. Sus, mga prisina. Huwag pag-abot po na mo. Ilakaw may serbi, huwag na kuyuga god. Wala di lagi pwedeng kuyugon lagi. Kaya ba dyan ka sa sitwasyon ba yan? Mabitang Ito magdadak kag cellphone nga matawagan pa, ni emergency way makontak. wala man po kumulakaw. Ay wala man po kay cellphone kay kuy lang may lula ni mo. Ganig mulakaw ka, magdadala kag cellphone. Nurang-nurang naman kaya. Kaya di nurang dalawang dito sa hospital. Padala mo yung mamita nila. Nurang na. Tantik lang ang para sa sininas taas ng kao. Sa hinaan. Kanang daily, kanang inanira, daily ano. Eh, t-shirt na puti. Asa ko magkuha? Kanang lang eh. Relax na aron dili ka ko. Ilang na sa mama ni mo? Ambot na sa ni silaw. Sabi o na? Ramdaman sa kuno niya, wag di mo lurang, nilurang-lurang manggod, murag hangin siguro sing gikaon ba ganikaon glansulit daghan kayo. Kaya gitong yun, lansunis mo, gudong na pa rin mga uod at may kaya, di mo makita. Yan mo yung gipaniud to. Okay, mag-iis ko. Ngunit isa. Yan na yung kasi nilurang mo kaya. Paano para lagi niya Basta- mga baga kinang laylay. Nahura na ka na. Nagsakit na ng laylay namin. Dalagan angin yan. Di man kuno dili mo kuno maintain, murag kuan ba. Wala lang yung budo. Ito sa akin yung budo. Wala diri sa kuto-kuto. Hindi dapit oh. Nani ba po? Sakit ni ginawa ba? Iuli, ito yun, no? Uli kong toyo, Angin na. ipakyaw ginakong tricycle, kay dugay kay mularga. Di man sila kakuan. Dili, uy. Tamaan? Ito kong tamaan, may mga gisbabaw. Ano ning uli ka? Pakurat god, salan, yun siya. Ang sakit ko ng tiyan. Lapoy, gulat tawagan. Kaya ko ngayon ko nabasa din. Alam, huwag man ako nakuha ng imong kuhan. Muwara lagi ni. Itong taon mo, panawagan mo, may manubag. Kabuhi ra ni na kay dani mas kuan na sigmura. Asa may mayo at ko nung naging sa tubig eh. Kuhan mo muna siya, ba't kayo mabdus kung kagod? Hangin ra ni Pero ma, kasi- muwara ni ma. Kuan lagi kay masamot. Relax ra ma. Ikaw may nuy. Bawa mo na ako nga. Kanina halo to kakulba mo tong nainato ka. Ikaram mo sa. Kanyara na na? O katong chat mo? Tagtaod na to. Kaud na to? Ito pagwa na. Tagtaod na to. Hindi ka pwede biyaan mo rin sa tiha. Patuyangan na po di mo kog lansungis daghan pa. Gamay ram tugot to. Gamay ka nagana tong sa kaplatunga sa kilo, tanawa. Wala bulok yung lansunis. Iyaw sa mga nag-ihurot man niya. Laman. Huwag man ganun ang niyot ko. Pagkaon. Minawi yung kung sa gali, nalaan na naman daw. Oh. Ayaw madugaya ba? O kung sa iyang makiram daw, kung dili kinawa na Yan na. hindi ka nagkaulit ng mga mama. Paspasan man po na kukuan kay kapoy init ba kasi awas. Wala nga, kung lagaw ka rin mo, dadala siya kung mama, ang kuntang Ikaw magdala po kag cellphone tay mo ha. emergency, makontak mo.
Nawawa na. Kontak bago tawagan yung Tigas kamot yan, ana. Igura mo Tigas rin. kamot yun. Si Gigi. Ako lagi sa pakiramdam, kaya hindi niya kaya, ako sa dalawang ito. Yan yung pakiramdam ra. Kati ba, ay dugaya na. Hindi niya kaya dahil ano na dito. Lagi, Sige, bye. kuha sa kaya no. Ang sikmura. Oh. Maglakaw ka, ang cellphone kamay mo dala. Oh. Kuyawan ko. Magdada, tapat kag cellphone nga na isipag, sa keypad lang, tawagan mo din sila. Malugasa ang keypad, pwede pa ba itong keypad na cellphone? Dito na po sa tawagan, igura mo rin, hindi manubag. Gusto na ko ako na. Relax, Rama. Panuot ra ni. Mapanuhot ka lagi. Na, Obserbahan mo sa nila. ang akong kakulang ka na sud sa iyong tiyan. Ano rin sakit? Relax ako. Eh. Kuyawan ko. Panuot ra ni kinasa ang sikmura ng sugod sa amin. Hinagad ko magala pagkaon ko ganina, nga mga kita. Agi man siya nga busog pa ako nga. Dili ang puso na sakit niya, iyang kuto-kuto. Buhi na ni makay katudjakon ko. Pa, kasi muta siya datong ko andong. Yung kayo kayo pagsunog, luspot kayo siya. Dari. Pag talikod ninyo ni sakit na gudang ang tiyan. Ikalit ito, kalitra. Tawag ka Grabe ni ni paningo Manita. ko. Daw. Grabe ng paningo. Lagi, kay ikaw mo na sa tuol niya. Ako kay wala ko kayo kapansin dayon kay busy po ko kaniya. Hindi. So di ko ka-response dayon na ako gibuhat ba hindi ko kapansin. Kani, sakit na. Nang timing man sa nalakaw sila lola. Bitaw. Yung pagsunod kanina, pitin niyang kurog. Kuyawan naman ko, kung sa'yo yung gingon na magdali. Kuya, kayo yung biling 3D karosan. Yung kalitra man to. Ang kalitra pag talikod ninyo. Ilang gintas yung kabuhay ba? Masilan to mamunti sa to. Sige yan sa una, trabaho pa, wala rin nangyari oy. Manay pahuway noon way trabaho. Giyan gibantes niya, mura rag wala. Kawan ka? Gi ko ikaw ay nang naglakaw. Usa pa ay na siya pagwala kay. Dali gi katong planggana na stainless gi. Man. Ano pa di mong gihaplas nga baho man na? Ang isrado na pero hindi kay hangin daw. Kanang ubos lang. Diri-diri lang ito. Tama. Likod ka, ini ka? Ha? Gian! Mangi, baka. Ay, bi. Matakam. Parang wala kusok. Bi, Gian! Pagdali, Gian! Gian! Bi. Dali ba? Bislita yung ma. Ay, sama. Bislita kayo. Dalo, sa hospital eh. Bislita. Gian, tawag. Kurog ko. Bi. Day, namumutong siya oh. Bi, kita ba yun? Oh, Usap ka. Ay, telo ko na sa Day, namamig ba lagi na siya, Day? Namamig ba lagi na siya, Day? No, pinara. Ano man ka, Day? Ha? Day, ano ka? Dito siya. Ha? Sakit pa? Sa tutimpihan? Hospital tayo. Lagaw mo. physical reader na. Ready na na. Luwarin na sinina pa. Kuhaan ka mo. Pag dali na sa kanang kuwan dong sinina dong. Ay, relax, marelax. Ayaw pagpun, marelax. Relax na. Sakit tayo tayo man. Ha? Sakit ba? Sakit ba? Relax lang. Dali sa sinina dong, natarong dong. Sa bag dong. Katore yung pang game, dala. Relax lang ma yung pagkuhan ma. Sakit pa yung tiyan, hindi na. Ha? Hindi na?
Titiro ko yun, kung gapil. Mabaga siya nila. Nadong, Gi. Kaman Gi. relax lang bisbo. Huwag kayo malakas nyo. Ano na ako sa akong tawil mo, kita lang magtawil. Kaya ako panunas ka na tawil. Oh. Ay, ano? Kuwan mo. Hindi na mo. Kuwan sa dito. Hindi ko wala. Dahil atong kuwan. Atong kwarta na dito. Oh, sige pagdala lang. Kuwan. T-shirt na lang, t-shirt. Nawala yung mga mo ibe? Ha? Relax lang yun. Kuwan. Kaya lalo mo doon. Ngamit siya. Oh, ngamit siya yung. Ngamit siya. Ay, relax lang mo. Naku, relax lang. T-shirt na lang ang puti pag Oo, yapon. sige, sige. Oh, yung towel lang, parang towel lang. Dalang tawil. Kay, kuan. Sakit pa yung tiyan, bili na. Sakit nga pa ni Pupian, day? Mura. Tikmura. Ito. Nagkakaon ni siya jutay ka nung Mami ko. Tabuhin niyo ma. Ha? Tabuhin ma. Ay. Tara, sa hospital na. Oh, dala sa hospital. Tara na. Pero, kuan. Ayun. Kaya niyo mo? Kaya? Uy. Uy. Sakit pa din na. Sakit pa yung buto ko to? Ha? Dong. Dong. Man, ako pa din. Meron na ako rong Oo, balik. sige, sige. Hey, dong. Uy, at ini cellphone niya. Tolong ah. Di irap ako kay Bilo. Kani, Dalo na ako. dalan ninyo ni. Dalo na ako tong kuwan sa center. Kaya arera to ma. Oh. Kaya basig tanawang sa doktor ba. Kana. Kana si Papa. Kana sunod. Dali. Oh. Kaya pa? Yan daw. Dalan to. Asam Maka na chinila sa amin. Kawal maka Bagay. Kabuhi lagi naman. Wala yung bagay niya. Dalan yung cellphone dong. Pundag ba? Pagdalag bag dong. Sapa. Tanda dong. Sakit. Ganila nga bag dong. Nadia dong ah. Sakit yung kuhan. Kabuhi lagi naman. Slim bag ko ka. Ha? Oh, dala. Oh, Bitar na sa punong. Kana lang ba? Siguro ah. Kana si punong tayo. Kana ko pa ka? Kapit siya, oy. Okay, ay. Ay. Grade 12. Hello? Ah. Bulog, examine pa man? Na dire. Pa. Storyan ka. Ini ako na dito siguro doon kay nano. Kung diri o. Inig ani ni doc ug sa nurse imog yung pagkaon ha. Ready? Smile. Tama. Nadinitrited lagi gini kadagan gid ning suka no. So, kadagana Kapila. Ayaw. Ay lang. Tumatong sa pagdidik na
Wala po, kalit lagi na karon. Ito may merkado, pahuli na ako yan. Ito may katiyan. Wala ito lansunis. Sige. Dito na. Akong panganay 15. Do kay nasugdan ni do ana nasundan kay gipirahan mag kanang guiter god mutong wa gipaan ako 5 years. Okay ra? Salamat. Dextrosan siya guys, oh. Ay, naluya na. Tauron sa dextrose kay luya na. Dextrose. Inom sa kong mama, nagsige paningot nagmayo, sakit ko niyan diri, oh. Utong yung plasan, di pa ko na with flower, mo pangyapon, mawala may paranaw. Naghilap ko diri sa iyang puto-puto, mga aksyon diri sa iyang puso, maabot na diri, oh. Untuk panington jag maayo, bugno kayo. Biasa dapat gid, abi. Dire ko na ko. Oh. Naghilap og kapil. Volunteer over 60. Na, may thermometer sa taas. Pag-igaw? Bumawa? Paigang pa ito din nagkasunay. Automatic kay Ito na lang. Okay. Ilang ibating na natong service na. Nakapalit ko na sila. Sila ka mag-sigit sign na pag- Apoy dito ipagi sa dextrose. pwede na. Himno na lang tuman. Oh. Ay, sa iba't hit. Bay sabi igda sabi. Igda lang sa. Ay lingkod lang sa ana lingkod ra. Naka-allergy sa pagkaon. Tambal. Parehara na siya ma'am sa katong imno nung ta. Kalihara. Si Clear Sign mo, pa siya. Okay, safe naman siya sa buntis. Marami na kasagara. Kay bun. Test, lagi hapulinan mo ha. Sa ihatag mo, allergy ko. Matulso ko pala hindi sa pangit. Kung di allergy, hindi naman ihatag na tulos sa kanila. Sakit ka ay. May lang ha. Ang pagkakal ko. Hindi ko sabi niya mga kuan ko. Paday na naging ko na. Upat ra man pod ang napalit. Well, makakadali tayo. Pagpaspas na lang kita eh. Sige, tayo. Nalipong mo dyan mo burog. Bago siya magkinahay niya lang sa siya. Lingkod lang sa aling usap baro. Hindi mo kaanday yun. Alas 8 man yung basahon. Ato sa ihatag ko sa baling dito. Or pwede ako nung saka. Isa ka lang sir. Dali na lang daan parang kan. Oral sa pagpasok so. Relax ha? Sakit pa siguro? Hindi. Sakit pa ba? sakit tayo. Sakit rin. Relax ha? Nagkaroon sa natuwa. May nagkuhan pa ba? Sakit po tayo.
Dentist. Fisting. Tingnan ako sir. Oh, sige sir. Tingnan natin kasi. Unya ra sir. Ah, sige, sige. Na, ito na. Ito na. Baby, tell me. Ito yung ako kay. Malipong ka? Sa atas. Kabalo na siya. Malipong na ba kung siya? Guri na siya, kaya ako gunit ko ito. 5'4", 5'3". Kung ganaan di ka ron? 5'3 man ko, bro. Pare-pareha rin yung taas. 5'3" siguro ma'am. 51 dam. Pagaliin mo sir. Konsolasyon. Ako bukod ba mo yan? Dapat mo ilang donal. Mga Donald gid may akong lola Donald. Itong pulis sa una, si... Kuya Reke? Oo. Oh, igagaw may friend. Nami sa likod sila ha. Ito yung bata mo. Dum-dum to dress na ako. Ako lang naogo niya. Nami sa ward guys. Nalipong pa. Yeah. Oo. Ugma na ni buntag na bayaran ma'am. Buntag na lang po. Kaya naman sa kaser sa. Kanira ko ipakita dito. Nag-share kasi. Balik lang mo eh.